Magandang araw sa ating mga manonood at welcome once again dito sa Sini Pinoy. Ako po ang inyong lingkod, Gigi Javier Alfonso. At ngayong araw, isang premiadong direktor ang makakasama natin. Kilala siya sa mga obra na Isang Gabi, Tatlong Babae, Silip, Daughters of Eve, Ibulong Mo sa Diyos at ang totoong buhay ni Pasita M. Tinaguri game changer ng film industry noong 1970s at 1980s. Please welcome isa sa pinakarespetadong film director sa ating industriya, Director Elwood El Maestro Perez. <laughs> Great to see you, sweetheart. Okay. Oh, thank you, thank you at nandito ka. So bago tayo magsimula ng ating kwentuhan, magbabalik ang Siri Pinoy. Welcome back to Sini Pinoy. And our guest for today is veteran film director Elwood Perez. Kamusta? Okay, well, you're good. You look good. You're fantastic. You are fabulous. <laughs> And it took <laughs> so long for you to to get me invited in this place. Oh ah, well. Oh, mabuti na dito na kasama namin. And before I start, curious lang ako. Sino ba talaga si Elwood L. El Maestro Perez? Tell us about you. Isang matandang 80 anyos na nagpupumbilit pa rin maging young man in a hungry hurry. Because <laughs> I keep telling this to my, uh, well, yung mga mini-mentor ko sometimes. Oh. And sinasabi ko pa sa kanila, uh, you have to be a young man in a hungry hurry para may enthusiasm ka palagi. Mm -hmm. uh, you know, I'm in a medium na gumagawa pa rin ako ng pelikula. Ang masama doon ay hindi na ako yung vivacious na Elwood Perez nung araw. <laughs> <laughs> Pero mukhang may, meron ka pa rin full of energy ka pa rin, my dear. So, I'm just putting it on, actually. <laughs> uh, Pinapalakas ang love ko because Pero physically, bayot? Ganun ba yun? Yes, I'm ah, feeling ah, all I the, ano, uh, of an 80-year-old guy. Oh, well, that's fine. Uh, Let's start with talking about when you were nine years old, dumabas uh, ka sa... I remember, no, I I read about this that you performed the stage nine years old. Ganon ano na yung title nun? Under the Saya, sa isang, de ba? Isang school play. Pero yun yung ano? Panahon na 'yung ating mga nakakatanda sa atin pinakikinggan natin. Pero napunta ka sa premed. 'Di ba? Parang you took your premed program and then you shifted to English tapos uh naging ano publication, ano ko ba? Editor or dramatic guild. So makikita may inclination ka na sa si creative arts, right? So well, that's the college yeah. time. Yeah, college at university. na yes, so nagtrabaho ka nun sa TV. Oo. Uh, tapos kasama mo dun uh, si Lupita Concho, Joey Cusingfiao, Lino Broca, tapos may drama anthology, yung Balintataw, naalala mo yan, ABC uh, Channel 5. Yes. So, you were there working with them. So, were you mentored by them? Would you consider that mentoring you know, by them? You know, it's like this. Mm. I owe a lot Uh, of this dahil senior ko si Joey Gosheng Fiao sa Dramatic Guild. Mm. I met him while I was auditioning for West Side Story. Would you ah, yeah, believe? Ah, aktor ka doon. Eh, no. Ay, ako. At sabi niya, ano, mag-audition ka for Bernardo pero nakakrokat ka. <laughs> all It those things go. are funny, okay, you know. Okay. Pero ang nangyari ron, uh, kinokover ko siya sa mga mm. place niya. He was, he was such a big deal in those days. Did you know that? Uh -huh. Si Joey ko Okay. Uh, uh, naging close kami, pati yung mga, at ang mga direct, dinirect niya, mga Beckett, as a, as a, stage manager, kasi siyempre yung professor ng mm. ano, yung Gigi, mga ganon. Big, big deal. Well, stage si, plays. Yeah, uh yeah, oh. Si, ano. So ngayon, See, I owe it all also a lot to the literary manager Alberto S. Florentino, oh, yung, okay. Yung, shey, nagsubmit ako ng script. Ayan. Because I was teaching then in San Beda. Oh. Uh, I was teaching speech and uh, to, and, Kong, and then, parang speech com, ganon. And then this was this was what happened. Uh, I would say I was snatched by the fact. I I was nuts by the fact Nakita ko yung ano yung mga kasama ko sa campus. Sabi ko hindi naman direkt direkt ng place sa campus. Hindi eh, naman hindi naman sila ano nagsusulat ng place that they, that were produced on and off campus. Mm. Like mm. Uh, one mga ang title one two three. Chik, is there a fireman in the house? In those days that was uh, avant-garde. You no. know? Eh, yung yung word na cliche na yun nung panahon na yun, avant-garde. So, yung ano, nung nandun ako, yun, okay. sinabit ko yung play, okay. Cobarde 22. Tanggap ko agad naman Tanggap. ni Alberto Florentino. So, sabi ko, hmm. teaching these young people, sorry ah, I didn't have that, you know, I have so too much self-love, I think na, sabi ko, I ought to be there. So, hmm. one month pa lang lalampasan kong mag-teach. Nilapitan ko yung superior ko and I said, uh -huh. as I said, oh, sorry po ba <laughs> ito? Kung ano-ano, uh, just to get out of it. Uh, uh -huh. Kasi, you know, ang importante sa akin, if you're into something, you give your best. Yes, Lahat. and I keep telling that to whoever I'm with, uh, do your best, di ba? And, and God oh. will do the rest. Yan ang nasa mind ko palagi. So, yun, eh, natanggap ako. Sumulot lang ako ng script. So, I can do this, no? Every, uh -huh. kung makagawa man lang ako ng one script a day, total, ang father ko, susuportahan pa rin naman ako. Pero, <laughs> hey, oh, hindi, pag-usapan natin yung, pagpasok mo yun, ginawa mo yung unang pelikula mo yung Blue Boy. ne mm -hmm. ba? Diba? Starring Fred Cortez. Do you remember that? That's way back then. And ano yung nagka-challenge siya sa box office. So, kind of not well accepted by the masses. Ano ba yun? Bakit? Masyado bang sophisticated? Masyado bang mataas? Uh, ano ba? <laughs> Alam mo kung oh, nakita mo kami. Oh. Na eh, ba? Diba, blue boy. Nakakatawa yung no? nangyari sa akin. But one, thing I can tell you na, uh, yun ang na-inculcate sa mind ko ng parents ko na, yung favorite ano ko is ABG. What is ABG? Always be grateful. Kanya yung si Fred Cortez Jr. na yun, napalaki, napakalaki ng utang na ko sa kanya because uh, yung play ni Alberto Florentino, si uh. stage directed, kasi mayroon kami director for television. Okay. Kasi new pa lang ang TV, ano nun. In fact, lahat ng ano, in, sa, sa, studio, ang taping namin sa laba, ang pag may video ka, 16mm camera, lalabas ka with ano, walang sound yun. Halimbawa, kasama si Romy Vito, kasama ni oh, okay. oh, yeah. So ngayon, nung nandun ako sa uh, ano na yon sa, tignan mo, nakalimutan ko na, where am I? Oh, sige, balikan natin yan. <laughs> I'll just go into a gap. Magbabalik tayo dito <laughs> sa sinipinoy. <Cine> Pinoy. <laughs> Babalik kang sinipinoy at panauhin natin ngayon ay si Mr. Elwood Perez, isang batikang direktor. Okay, Elwood. Balikan natin yung... Yeah, yeah uh, may utang na loob ka kay Fred Cortez, etc. cetera. Yeah. That's fine, but let me... I was talking about yung... may challenge sa box office, yes. right? Yeah. Pero yung may shift ka eh. Yes. Pero bumawi ka naman sa trilogy ng li yung lipad dar na lipad naging patok ito sa masa ah uh, ik nga nakuha mo yung formula tell us about ano ba yung formula na yun siguro yun ang dapat uh, sabihin mo sa amin uh, tell us share yeah. with us nothing is deliberate in this world for for a filmmaker no uh -huh. you never intend sabihin mo this formula is going to uh, is going to work It's never the be. It's never a thing. It, I I I do not believe in that. Kanya nga masaya ako ngayon yung hindi hindi ngayon. Aha. Yeah. Eh, mm -hmm. we're going. I'm sure we're going to that. Basta ang, ang na ano ko nung sa ginawa ko na yon. Ang nagdiscover sa akin si Fred Cortez Jr. <laughs> Fred Cortez pa rin. Dahil lang nagdirek ako. Talaga na, laki ko. Dahil lang nagdirek ako. Na. Yeah, oh, imagine. Oh na uh, hinawahan ko siya sa duplex, script ni Alberto Florentino. Uh -huh. Tapos nilikomenta ko sa producer niya, kakalimutan ko ba siya? Kanya, karamihan ng pelikula ko, sabihin mong hindi nag... Uh, of course, it did... Si Pete Lagaba did the, of course, did, the, it, yeah. did the song there. Oh, wonderful. You know, yeah. And then, yung, yung film na yon, favorite ni Agustin Soto III. Oh, so, oh, ni So, siguro critically it could have it was, it was yeah. okay ang mga oh. artista kasi Noel McRae you, you oh. remember him yes yes so ngayon yung ano naman lipad uh, yan. so Anita Linda pinakamarami uh -huh. kong artista sa mga kung anong pelikula ko Ay, gusto Anak ko sabi siya. Anak ah, ah, niya si Fred Cortez Jr. kasi oh, Anita Linda, yes, yes. asawa niya si Fred Cortez Sr. Ayon. Yeah, oh. that's why... Maraming ka rin pelikula with her, eh. Dito, Ay, ha, let me tell you, you collaborated with Star for all seasons, Vilma Santos, Recto. Anin na pelikula, Superstar, honor, six films, Anita Linda, another six films. Uh, sino pa? Uh, Alma Moreno, Five Films, and among others, marami pa. How is it like to be working with them and were you, yung, yung having the, the actor or actress with you, ano ba yan, naiba bang style ng pag-direct mo o hindi? Ako kasi, you know, kagaya ngayon. Okay. Kung hindi ko nilagay yung sarili ko dito, wala akong suspension of disbelief for the moment. Di ba? Okay. That's a yeah. very important element when you watch plays and right. when you watch movies and uh -huh. when you do this, we work, work on them. Nakakalimutan kong sarili ko. At hindi, at ako, I leave room for uh, improvisation. Okay. And in those days, wala pa namang... Well, I knew Sta Stanislavski from drama okay, because right. I was I eventually became a drama major. Mm -hmm. So, ang, tu ang ano mo doon, nakakalimutan ko sa sarili ko. Imagine on TV, ang katrabaho ko agad, mm. Anita Linda, Arvinda diba? Sigur. No, in one in one play, yung play ko, ah, nalagyan oh. na ko bahay mo, bahay ko. Anita Linda, Rosa Rosal, the Rosa Rosal the Armida Sigion Reina, Lord Livian Villanueva as the maid, yeah. and I, of course, Tommy Abuel was in the uh, yes. uh, oh. and then uh, the and uh, Miss Rita Gomez oh, in wow. one play. Yes. My goodness. Yung kasi, nakatuwaan lang siguro ako ni Lupita Concio, the director Lupita A. Concio na, laki rin ang utang na loob ko. At ano laki rin ng utang loob ko sa Silgy Dote because she was the one who would approve it kasi PETA production. PETA. Yung, uh, yeah. Uh, so, uh, I think yung right time, yung, I believe yung ganun lang yung... Uh -oh. The right I got there. At that time. Right, yeah, yeah. It, oh, when it's your you, time, it's your time. It's almost you, like you when work? it's your... Yeah, like when it's almost your time to die, you die. Bumalik tayo dyan. <laughs> oh, well, okay. Let's I know you have worked with all these, you know, big stars. But at the same time, you were also working with newcomers. So, nag-simula uh, sa iyo si na yung mutya mm ng Pilipinas style, title holder holder si Baby Delgado, yung actor natin Mark Hill, Jimmy Melendez and you've been working with them. So, you took risks also sa newcomers, right? You know, mo, sa akin, actually, they were just assignments. Uh, they were assigned to me. Mm -hmm. I don't want to take credit for napasikat kasi sila or whatever because they were proficient pag nung, nung nakatrabaho ko. Kaya lang, relentless ako pag hindi, maski ilang take siya. Oh. Lalo na ngayon. Pipigain ang Pipigayin mo yun. Oh. Yeah, kawawa ka. Pag, uh, ano ko, kasi wala akong <laughs> pakialam. Na-imagine ko. Kinokompl Siyempre, complain din ng producer kung mag ka sa negatibo. Mm. Di ba? Pero kung paulit-ulit ka. Eh. Uh, Nakaka-take 46 Hindi newcomer yun, ha? Nakaka-take 46 ako. Only because I think ano yon? Because of insecurity on my part. Gano? Kasi, parang mas a take one, good na pala yun. Hindi ba? But when you're insecure, parang you don't know what uh, you see? Saka ka palang pipili. And, and I, I only one. realized that eventually when I read and read, you know, in, in my, when I took a hiatus. But I also was reading about mga, uh, yan yun ang, ang maganda sa akin, isa lang, one track mind ako. Ah. Mas nga ang book ko, Anatomy, ang nakasulat doon, William Wordsworth, yung mayroon ako, when na... Uh, Iba rin. Don't Iba rin ang... Sira diba? ulo. Sira ulo Oh, si oh ulo my goodness. Sabay-sabay uh, ang nandun sa utak mo. Hindi. I wanted to give up. Anatomy talaga. <laughs> and, and physical... <laughs> physical chemistry and, and all this stuff. Hindi ko... Hindi ko talaga yun Siguro nakatulong yun sa akin. Okay. And of course that my father could afford me giving my allowance, na ginagastos ko naman every day watching uh. movies, uh. buying books, okay. all about theater, movies. Ganoon, uh -huh. everything. kaya uh, reading material Yan. what a supportive na father no i'm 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 so happy about that kaya, you kaya what? Uh -huh. my father was uh, the best father in the world oh, he wonderful. spoiled me up to his death Kanya ngayon kawawa ako why do you say that kasi yung hindi ako gumagawa ng pelikula i didn't think that make that doing movies means that you have to make a living out of it. I thought it, I just wanted, it, it was just a passion. Ang dala yun. It's ridiculous. <laughs> okay. Ikaw rin ang nag-launch ng love team ni Guy and Pip sa mga pelikulang Till We Meet Again, I Can't Stop Loving You. Diba? Mm -hmm. How do you balance storytelling? And yung appeal? Uh, to the audiences, uh, di ba? and uh, then also, ano ang tingin mo? at pagkakaiba ng romantic films noon, di ba? at ngayon? alam ano mo, ang pagkakaiba is dahil bata sila, mm. iba na yung gamit nila, na ano? iba yung perception nila, mm. iba yung sensibility nila, sensibility. and pero ako Siguro, maganda ang aking kasi. Like I told you, yung suspension mm. of disbelief ko, when I was, even if you give me a script, mm. well, of course, sempre second nature na sa akin yon mm -hmm. when, when I go to the set, I'm a virgin. Hanggang ngayon. But before that, I agonize over the details yes. at home. etc oh. etc et oh. And then, hindi ko rin gusto yung, sorry ah, pinangungunahan ako ng director of photography. Kasi gusto ko, camera placement, camera ano. Nung araw pa, uh, kanya nga may isang talagang just recently, talagang sikat na sikat na cinematographer. No, when I was on TV, nakita ko ang title ng aking ano. Well, it was about motorcycle, ano, ah. Oh, racing. Bike, ano. Uh, do, doon din ako na-discover na mag magi stage director. Kasi ayaw ni Joey ko siyang fiawi direct. Sabi ko, lupita, ano ako na kaya yung mag-stage direct. <laughs> Ito, binigay sa akin. Ah. Oh, so, ano yung... Ay, ano yung issue about the cinematographer? Pinangungunahan ako kasi, ano, ah. alam mo naman, alam mo, in this, in this uh, world, in, in our... Uh, In our sphere, mm -hmm. uh, uh, Siyempre, iba't ibang tipo. Maski halimbawa sa Hollywood, meron sila Michael Curtis. Talagang bah! <laughs> Nagwawala-wala yan. O kaya dadating sila. Yung, hindi ba? Usually ang mga director nag, uh, nagpo-project. Uh. No. Di ba? Ako kasi, I'm just a co-worker. Okay. Yeah. And I have, I want Cracker Jack co-workers. Kanya may suki ka eh. Halimbawa, parang may repertory eh. Oh. Ito, kasama mo. And then, yung mga tabaho, agay ng kasanayan ninyo na makatrabaho. andyan na na oh, ayaw na. mo sila. Oh. Let, no, let me go back to you. No? Magagap lang tayo sandali. And we'll be back in Sini Pinoy. <coughs> Nagbabalik tayo dito sa Sinipinoy. And ang ating guest ay si Elwood Perez. And I'm just enjoying my time with him. Go ahead. Uh, ituloy natin niya. O, oh, nakalimutan mo na yun. Nagpapasalamat ako kasi oh, uh, ano? nakalimutan ko ng ikaw si Dr. Gigi, uh, oh. Gigi Alavier Alfonso <laughs> na kritik ng mga manunuri na hindi naman ako mo. Uh, masyadong favored ng mga yan <laughs> Because let's face it During my time uh -huh. <laughs> I never wanted to have a tough-minded uh, uh, Image Gusto ko popular Yes But yes. could also be populist And I didn't want to show myself. You couldn't interview me when I was at uh, very busy that time. Oh. I would not I would not allow it lalo na ikaw. Meron akong ano at the time sa iyo. Uh, <laughs> oh. uh, yung group mo meron akong what you call it? <laughs> How would I say it? Parang um, uh... not... well. But go, uh, yeah. go ahead. Ay, alam mo kung ikaw ka. <laughs> Ayon. Oh, at least you were able to make me forget about Uh, the adiba. our uh, adiba. whatever is our situation uh, oh, I'm here. Oh, uh, yeah, sabi ko nga, oh. maraming salamat, Doctor Gigi <laughs> Javier Alfonso <laughs> that you you were able to draw the, uh, the what's inside the you? child the uh, child man in me the Uh, what you call this, the young man in a hungry Harry with me, na siguro about this time, dapat magpa-interview na siya, kasi kung hindi, mamamatay na siya, nakalimutan lang. Who will we'll know what happened so, in the 70s, di ba? Or 80s. Pero, you know, ikaw naman, eh, kilalang controversial director. Ay! Lang. Thank you, thank you. No, no, I'm sorry. That's the image I wanted to be. But Correct. Pati mga advertisement, uh, the controversial <laughs> director, yes. Elwood Perez. Lalo na, yung ating uh, pelikula mo, no? Silip! <laughs> <See it. laughs> Oh. Daughters of Eve, written by our national artist, Ricky Lee, starring Sarsie Manuel, you remember that? Of yeah, course, and Maria way. Isabel Lopez. Kakaiba. At hindi pang karaniwan, ba diba? Ang pelikulang kwento, alam mo, kwentuhan mo kami. Kasi this is uh, very important. Kasi nadikit sa'yo yung controversial director eh. Oh, on na title. Go ahead. Dahil doon, humaba naman ang karir ko. <laughs> yung controversial director. Siyempre gusto nila kukunin ka lahat. Kasi in the end, what really draws producers, what, what, what really, why would producers get you to direct for them? Mm. This means a lot of money, di ba? Pag gabawa ka ng pelikula, lalo na in those days, mahal yan. Ha? So, ako naman, wala mo sa utak ko yun. Ang akin lang yung took to create Yan lang yung create it was just part of my creative process and very important sa akin yung milieu ah uh, yes yes yung yes. sense of milieu makita mo once i'm there halimbawa, halimbawa bawat tayo yon no kuno uh, wala namang nila kung sino ka yung iba baka naman sa araw-araw ka pinapanood we we ano hindi, hindi ko kailangan madraw ko yun sa mga katrabaho ko. Yung, mm -hmm. yung, and then, alam mo kung paano ginawa namin yon Dinala lang kami ni Wilson, Mr. Wilson Tieng. Oh, si Wilson Si, Wilson. Yeah, yeah, the movie mog, uh, multimedia uh, mogul na ngayon. Oh, And e nung bata pa kami, mga estudyante ano kami, sabi niya, o punta tayo sa ano, direct, ganyan. Uh, Uh, well, oh, I would say hard okay. hot Pedi, ka. Mixi, Sama Winston. ko si Ricky Awag. Okay. Oh. I, sa, dadalhin sa aeroplano yung nakunan namin. Ipiprint sa Man Manila. Ah, panunurin namin yung rushes. what they call rushes. Oh, so, wow. Tapos panunurin na, can you beat that? Beautiful that kind process. of experience. Correct. No? Mm -hmm. Tapos si Ricky Lee, si, siyempre sumusulat siya doon. There was one time, daladala -dala niya yung kanya mga hindi Yan. That's why he is here, naging national artist. Biro mo yun, mentoring niya. Mm -hmm. Lahat ng mga tinuturo niya, dinadala niya doon sa... Ano? At lugar na yun. Sa no? lugar na yon habang nagsushoot kami. Ay, yung iba, somebody, I, I won't name, name his name. I won't name names. But, uh, Secret. Oh, Kumuha siya ang litra, litrato pala. Hindi <laughs> si, ko akalain, estudyante rin pala siya ni, ni Ricky Lee. Ano na ngayon? I mean... Sick, big deal. Uh okay. That's in uh, Venice or something. You know. Uh, so ngayon, yun yung mga ang sarap ng great experience. At saka ako yung at saka konti lang kami. Uh -huh. Ayo, hindi ko yung ngayon hindi ko na yata kaya yung mainstream. Oo. Uh -huh. Nasana ako. ko. I will go go to that, di ba? Mm -hmm. Pero yung that thing. Yeah. Uh, yan ang hindi ko makakalimutan. Alam mo, ang sarap ng ating kwentuhan sa totoo lang. And I really enjoy that. <laughs> thank you, thank you very much. <laughs> thank you for all your answers. Thank you for sharing your story. Maraming maraming salamat sa iyo. <laughs> And <laughs> at diyan po nagtatapos ang ating episode ngayong araw. And maraming maraming salamat po kay Direk Elwood Perez sa pagpapunlak sa ating imbitasyon. Maraming maraming salamat, Elwood. And tangkilikin ang pelikulang Pilipino and catch us again next time at TVUP and we, as we bring to you another Filipino film artist for a chat.